Mahigit 200 underground water leak nagresulta ng mahinang supply ng tubig sa maraming barangay sa Dagupan City. May exclusive report si Russell Simorio live. Russell? Si ilang barangay pa rin dito sa Dagupan City ang apektado ng mahinang supply ng tubig dahil umano sa underground leak. May binuo naman na leak detection team ang Pamana Water para masuri ang iba pang water pipes dito sa lungsod. Aminado ang pamunuan ng Pamana Water Dagupan City sa kaliwat ka ng reklamo ng ilang concessionaire dahil sa mahinang supply ng tubig. Bukod sa mga barangay na malapit sa Central Business District, pinaka-apektado rin ng mahinang supply ang mga residente sa island barangays. Siyempre, hindi ka makakaligo, walang panghugas ng mga pinggan, walang tubig. Mahigit 200 na underground water leak ang na-detect ng Water District. Ito ang dahilan ng mahinang supply ng tubig. Nagresulta rin ito sa revenue loss ng Pamana. Mailang water pipes daw na luma na at kailangan ng palitan. I-repair ka agad. Kasi hindi pwede na i-delay rin yung repair dahil the more you delay the repair, the more water will be wasted. Kaya nga nagkakaroon tayo ng mataas na tinatawag na non-revenue water. So from the word itself, non-revenue, yun yung mga nasasayang na tubig. Samantala, bagamat hindi pa 100% na kompleto ang itinayong pumping station sa bahagi ng Barangay Bacayao Sur, operational na ito tuwing rush hours. Nakikinabang dito ang mga residente ng Bacayao Sur, Bacayao Norte at Karanglaan. Malakas na siya. Kumpara noon na talagang as in maghapong wala. Ngayon meron na. Si Jay may biniling detection gadget ang Pamana Water Dagupan City para mas mabilis na ma-detect yung mga underground water leak at para hindi na rin to magresulta sa revenue loss. Inaasahan na anumang linggo ay maibabalik na rin o maisasaayos na rin itong mga underground water leak. Samantala, banggitin ko lang itong schedule ng bagong operasyon ng water pumping station dito sa Barangay Bacayao Sur. Nagsisimula yung rasyon ng tubig ng alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alas 10 hanggang alauna ng hapon at alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.